sa ating sweet garlic longganisa ay minced pork, asuete, black pepper, garlic powder, Spanish paprika, oyster sauce, soy sauce, brown sugar, minced garlic, asin at tubig. So, ang gagawin lang natin dito sa ating sweet garlic longganisa ay ihalo lang lahat ng ingredients. Ilagay na natin yung brown sugar, tapos lagyan natin ng 2 kutsaritang asuete powder, isang kutsarang garlic powder, dalawang kutsaritang black pepper powder, 2 kutsarang Spanish paprika, 2 kutsaritang asin, 8 o 10 pirasong bawang, 1.5 kutsarang toyo, 6 na kutsarang tubig. Itong oyster sauce ay optional lang. Pwede kayong maglagay, pwede ding hindi. Pero ako gusto ko kasi yung paborito ko kasi yung oyster sauce. Kaya nilagyan ko na ng oyster sauce. Pero kung wala naman kayong available na oyster sauce, pwede naman siyang hindi nyo nalagyan. Tama na yung soy sauce. Pero pag meron naman, pwede ding lagyan nyo na. Tapos, ihalo na natin siya. Bango na. May bawang. Yung bawang at saka paprika naghalo ang bango. So, ganyan lang siya. Pero kung gusto niyo ng medyo maanghang, pwede niyo na ding dagdagan ng lagyan ng chili powder. Pero kasi yung mga bata ayaw nang maanghang, kaya di ko na nilagyan. So, ayan na, nahalo na natin siya. Tapos, gusto ko kasi din na may ketchup siya. Medyo mamula-pula. So, lagyan ko ng ketchup. Ayan. Lagyan ko ng 1.5 ketchup. Tapos, ihalo natin, saka i-rest natin ng 10 minutes, saka balutin na natin siya. Ganito lang siya. So, babalutin na natin siya. So, paano ko binalot yung longganisa ko? Lalagay natin sa piping bag para mas tagali. Tapos, ang ginamit kong wrapper ay candy wrapper. Ubutasan lang sa dulo para hindi mabubutas paglagay natin ng longganisa. Tapos, slide lang natin yung longganisa natin hanggang sa gusto natin na kalaki. So, ito ganyan. Tapos, tatalian natin sa dulo na parang candy din. At sa dulo din. So, ganyan siya. Dali lang. Ayan. Kukuntingan. At lagay
dito. So, sa 500 grams na minced pork, bali 26 pieces na longganisa ang nagawa natin. So, ayan. Pag gusto nyo itong ibenta, titimbangin nyo na lang sa 20 grams. Ito, bali, isang ganito, mga 19 grams yan. So, kung ibibenta nyo, dapat uniform kasi yung ang ginawa ko lang naman ngayon, pagkain lang naman namin. So, hindi siya pantay-pantay. Pero sa 500 grams, 26 pieces ang nagawa namin. Sa isang ganito, 19 grams yan. So, kung gusto niyo magbenta, titimbangin niyo na lang siya sa 20 grams. Tapos, makakabuo kayo ng bale 25 pieces na longganisa sa 500 grams. So, kalahating kilo na mince. Tapos, lagay na natin sa ref. Ganyan na. Ayan. Meron na tayong longganisa. Sweet garlic longganisa. Ito na ang ating longganisa. Ito na siya. Sarap na siya i-breakfast. Handa na ang ating breakfast.